Hiu. Game? Ha? Game? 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 No, game? Ha? Game? Ano, game? Ano, tagal naman ito. Game? Game ha? Dandan lang. Bike! Ay, yung muko! Wait lang! Muna kayo! What we do here is go back. Hindi ka naman pumidal eh. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay kaya ang GoPro Hero 13. Alright. So yun na nga, papakita ko lang sa inyo kung paano kayo bibili ng GoPro based dun sa mga latest nila. Pero kung first time yung bumili ng bagong GoPro na Hero 13, huwag nyo nang gawin to. Or kung gusto nyo bumili ng medyo lumang version, kung malaking difference sa presyo, pwede nyo gawin to. Pero kung meron na kayong lumang GoPro like kagaya ko, 11, hindi ako bumili ng 12 nung nakaraan kasi hindi ganun kalaki ang difference ng camera. Ngayon nag-aantay ko ng Hero 13, gusto kong bumili, pero nang ginawa ko tong method na to, napagtanto ko hindi rin siya worth buying sa upgrade nila. Kasi more on upgrade nila ngayon, parang sa lente lang, which is hindi ganun ka appealing yung mga lente na options nila na bago. Macro lens, nagdi-DOF daw yung background dun sa macro. Mas maganda pa yung DOF ng cellphone eh. So hindi yun magandang upgrade. Ganda ng bike. Like, share, and subscribe. Yeah. So yun nga, ang gagawin nyo, punta kayo sa website ng GoPro official. Try nyo dun sa search. Kung gamit yung telepono, search nyo lang compare.
So lalabas yung ganyan. So ari ko. So from ganyan pwede nyong i-select kung anong meron kayong luma na GoPro like Hero 11 Black. So dito nyo makikita kung ano yung pinagkaiba ng dalawang camera, which is yung 13 tsaka 11 na wala masyadong pinagkaiba kundi yung lente lang. See, Hero single lens, paras lang sila. Tapos yung stabilization nila 6.0, 5 yung 11, pero yung 12 neto 6 din, so walang pinagkaiba dun sa 12 papuntang 13, so walang kwenta. Horizon lock, see, kita nyo yung horizon lock ng 11 tsaka ng 13, wala rin pinagkaiba. Horizon leveling, same din, wala rin pinagkaiba. Sa video mode, makita nyo, mas marami pa yung Hero 11 dun sa Hero 13. Ang wala ang 13 is 5.3K na 4:3. Ano pa naman yan GoPro? Frames per second, halos magkaparehas lang din sila. Maliban lang sa ano bang pinagkaiba? 240, 240, 240, 120, 1080. Marami pa eh. Mas marami pa si 11 eh. Ano ba naman yan? Okay, next, starlight. Yun yung mga time-lapse panggabi para star map, mga ganon. Same lang sila lahat. Light planting, meron si 11. So malamang si 12 meron din. So pare-parehas lang. 10-bit din sila parehas, 4K. Same lang ang ang color video depth ng 11 tsaka ng 13. Digital lens, lens POV, same lang sila, hyperview. Tapos yung image sensor nila 1.9, walang pinagbago. 27.6 megapixel parehas ang 11 tsaka 13. Time warp, meron din sila 3.0 parehas. Time lapse, same lang din sila, 5.3K. Night lapse, 5.3K din, same lang din. Size ng camera, parehas lang din sila ng size, parehas lang sila ng laki. Weight, parehas lang sila ng weight. Yung screen 2.27, parehas lang sila, touchscreen. Yung sa harapan 1.4, color LCD, parehas lang din. Battery life, ito yung sabi nila na malaki daw yung upgrade, pero pag tininan mo, so 100 plus lang yung difference. Tama ba yung what ko? Ang sinasabi na 2.5 hours daw yung recording ng Hero 13. Yung 11 parang nasa 2 point something din lang din eh. Konti lang ang difference eh. Dapat ginawa nila dinodoble eh, para mas magalaking upgrade at worth yung perang pambayad. So yun lang, waterproof, parehas pa rin. Max lens mod, ito naman yung advantage ng Hero 13 kasi marami siyang, ito na yung mga lente, which is kagaya ngayon ginagamit ko, meron tayong indie filter. Same lang naman eh ng Hero 13 eh. Pwede mo naman din kapitan ng indie filter yung 11 eh. Ang di ko lang alam doon sa 13 kung, kasi totally tinatanggal ng buong lente. Sa 11 kasi pinapatong lang namin dun sa original na lente. So ngayon, hindi ko alam kung, kasi ang problema kasi ng 11 pag may indie filter, medyo nababawasan yung yung stability dahil madilim. So medyo nagiging shaky yung video. Hindi natin alam dun sa 13 pag nilagay yung indie filter kung maapektuhan ba yung image stabilizer niya. So yun, anamorphic lens, which is ito maganda to sa mga cinematic na video. Siguro pag makakita tayo ng tropa na may gantong camera, pwede natin i-try dito sa playground natin. So ngayon, ano pa ba? Burst, slow-mo, looping. Oh, meron silang HDR video. So HDR wala yung 11, which is pag mountain bike hindi namin masyadong gumagamit ng HDR kasi nagmumukhang mabagal yung ride mo pag naka HDR ang footage mo. Malinaw siya pero hindi siya mukhang cinematic. Wala siyang motion blur or something. HDR video wala to. So yung HDR sa kabila meron siyang mga resolution size, pero yung sa 11 wala kasi wala siyang HDR. So yun, ang gamit natin Hero 11 na may indie filter. Di ba? Hindi na natin kailangan bumili ng extra lente na 150 SGD para lang sa bagong lente ng Hero 13 kasi may nabibiling indie filter na pwede mo ikabit sa camera. So yun. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends.
tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on! Umuwi na sila eh.